Magandang umaga po sa bawat isa sa inyo. Welcome back to our 365 Daily Devotions. Hello po kay Sir Alfred and Priscilla Bustos ng Pampanga at uh, hello po sa bawat isa sa inyo na sumusubaybay dito sa ating channel na mga taga-Pampanga. So, maraming salamat po sa presensya ninyo sa araw-araw na devotion po natin. Natutuloy po natin yung ating series po patungkol po sa Warrior of Love. Na yung tatalakayin po natin ngayong umaga ay patungkol po sa Matthew chapter 5 verse 43 to 48. Ito po ang katuroan o yung preaching ng ating Panginoong Isa Kristo sa Sermon on the Mount. At ito po ang sinasabi. You have heard that it was said, love your neighbor and hate your enemy. But I tell you, Love your enemies and pray for those who persecute you, that you may be children of your Father in heaven. He causes His Son to rise on the evil and the good, and sends rain on the righteous and the unrighteous. If you love those who love you, what reward will you get? Are not even the tax collectors doing that? And if you greet only your own people, what are you doing more than others? Do not even pagans do that. Be perfect. Therefore, as your Heavenly Father is perfect. Sa Tagalog po, narinig ninyong sinabi, ibigin mo ang iyong kapwa at kamuhian mo ang iyong kaaway. Ito po yung pangkaraniwang sinasabi ng mga pareseyo, mga religious leaders of the time. Pero ito po ang sinasabi ng Panginoong Iso Kristo. Ngunit ito naman ang sinasabi ko, ibigin ninyo, ang inyong mga kaaway at ipanalangin ninyo ang mga umuusig sa inyo upang kayo'y maging tunay na mga anak ng inyong ama na nasa langit sapagkat pinasisikat niya ang araw sa mabubuti gayon din sa masasama at nagpapaulan siya sa mga matutuwid at sa mga di matuwid. Kung ang mga nagmamahal sa inyo ang siya lamang ninyong mamahalin, anong gantimpala ang inyong maaasahan? Hindi ba't ginagawa rin niya ng mga maniningil ng buwis? At kung ang kapatid mo lamang, kung ang mga kapatid lamang ninyo ang inyong binabati, ano ang ginagawa ninyong higit kaysa iba? Hindi ba't ginagawa rin iya ng mga hintil? Kaya maging ganap kayo, gaya ng inyong ama na nasa langit. So dito po sa mga talatang ito, meron po tayong tatlong katuruan na gusto nating Uh, pagmuni-munihan throughout the day. Una po, worldly love depends on cost and benefits. Dito po sa pangatalatang ito, may makikita po tayong dalawang klase ng pag-ibig. Yung isa po, worldly, makamundo. Yung pangalawa naman po ay godly, godly love. So yung una po, worldly love depends on cost and benefits. Anong ibig sabihin nun? Yung makamundong pagmamahal. Ito ito po ay kadalasan nakadepende sa anong pakinabang Korean. Uh, ibibigay ko yung buhay ko dito sa isang tao, let's say sa pagliligawan, no? Okay, liligawan ko tong tao na to, pero anong benefit ko sa babae na 'yan? Yung babae naman, ano, okay, sasagutin ko tong lalaki na to, pero anong benefit ko diyan? So nagko-cost benefit analysis tayo kadalasan, no, pagdating sa pag-ibig. So When it comes to love, lagi nating tinat- lagi nating sinasabi, usually no, lalo na 'yung mga lovers na wala walang pagkakakilala sa Diyos. Ang laging dahilan pag tinanong, "Bakit mo ako mahal?" sasabihin nila, "Mahal kita kasi maganda ka, kasi mabait ka, kasi thoughtful ka, kasi maapag-aruga ka," etc., etc. Laging may benefit, laging benefit 'yung sagot. Now, ganoon din po sa sinasabi rito sa verse 43 ng ating Panginoong Iso Kristo. Narinig ninyong sinabi, ibigin mo ang iyong kapwa at kamuhian mo ang iyong kaaway. Bakit mo ibigin ang iyong kapwa? Kasi yung kapwa mo may benefit, yung kaaway mo wala. So, yun yung worldly standard. Yun yung standard ng mundo. Mahalin mo lang yung mga tao, yung kapwa mo, pamilya mo. Kasi pamilya mo yan eh kaibigan mo, kasi kaibigan mo yan. Paano yung kaaway mo? Wala ka ng benefit doon. Wala ka ng companionship doon sa kaaway mo. Hindi mo na mamahalin. Kamuhian mo na. That is the, you know, common standard during the time of Jesus Christ, even in our time. Laging nakadepende yung, yung pag-ibig. Nakadepende kung meron kang benefit. Mahal kita kasi sweet ka na benefit agad. Mahal kita kasi sweet ka. Kasi guwapo ka. Kasi mayaman ka. Kasi kasi laging merong benefit na kasunod. Now, yung kasunod naman po rito na klase ng pag-ibig, godly love. Pakinggan niyo po yung sinabi ng Panginoong Kristo. Ngunit ito naman ang sinasabi ko. Ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at ipanalangin ninyo ang mga umusig sa inyo. So this time naman, godly love. Ano yung mamahalin mo? Yung kaaway mo. Yung wala ka ng benefit. Yung kinamumuhian ka, galit sa'yo, pero ang ganti mo, pag-ibig. Ito yung may cost sa'yo, pero walang benefit. Mamahalin mo, kasi may cost sa sa'yo eh. Anong katumbas nun? Sabi rito, ipapanalangin mo ang umuusig sa'yo. Upang kayo maging tunay ng mga anak ng inyong amang nasa langit sapagkat yung Diyos natin pinapasikat niya yung araw sa mabubuti at masasama sa mga matuwid at hindi matuwid. So, ganun ang ginagawa ng Diyos, no? Uh, nagpapaulan siya. Kumbaga, yung magsasakang masama at magsasakang matuwid, parehong dumadanas ng ulan, ang uh, biyaya ng Diyos. So, sabi, sabi rito ng ating Panginoong Iso Kristo, yung pag-ibig ng Diyos, e eh, nagtra-transcend. Kaya ito yung pangalawa nating katuruan. Godly love transcends worldly love. Ibig sabihin, yung pag-ibig ng Diyos nagtra-transcend. Ibig sabihin, it goes beyond. It goes beyond worldly love. Parang ganito po 'yan. Natural lang mahal mo yung pamilya mo. Pero ang godly love, lampas doon. Hindi lang sa pamilya mo, pati doon sa mga hindi mo nakapamilya. Hindi lang sa kaibigan mo, kundi doon sa mga hindi mo kaibigan, doon sa mga kaaway mo, doon sa mga nananakit sa'yo, pati sila mamahalin mo rin. Pati yung umuusig sa'yo, yung gumagawa ng masama sa'yo, yung nagsasalita ng pangit patungkol sa'yo, pati sila mamahalin mo. That is godly love. It transcends worldly love. So, dalawang klase po ng pag-ibig, no? Worldly love, yung makamundong pag-ibig, laging may benefit. Yung godly love, minamahal mo pa rin kahit wala ng benefit. Kahit ang nakakamtan mo lang sa kanya pananakit, mamahalin mo pa rin siya, mamahalin mo pa rin ang iyong kaaway. Ano sa dalawang klase ng pag-ibig na to ang binibigyan ng reward ng Diyos? Ano sa, sa klase ng pag-ibig na to ang para sa Diyos dapat gantimpalaan? Now, sabi rito ng ating Panginoong Iso Kristo, Kung ang mga nagmamahal sa inyo, ang siya lamang ninyong mamahalin, anong gantimpala ang inyong maaasahan? Hindi ba't ginagawa rin iyan ng mga maninigil ng buwis? Di ba yung mga maninigil ng buwis, yung mga kurap na laging pinapatungan yung tax? Sila, masasama na sila, tinuturing silang mga makasalanan during that time. Di ba yung, yung minamahal nila ay mga kamag-anak lang nila, yung mga nagmamahal sa kanila? Anong pinagkaibahan nyo sa kanila? Sabi ng ating ng Iso Kristo. Kung ang mga nagmamahal sa inyo, ang siya lamang ninyong minamahal, anong gantim pala ang inyong maaasahan? Verse 47, At kung ang mga kapatid lamang ninyo ang inyong binabati, ano ang ginagawa ninyong higit kaysa iba? Hindi ba't ginagawa rin yan ng mga hintil? Kaya mga kapatid, kahit yung mga kaaway natin, binabati natin, ngingitian natin eh. Pinapakitaan natin ng kagandahan ng loob. Kapag yung yung kaaway natin, nagutom yung pamilya niya, walang makain, dapat nandun ka, nagbibigay ka ng dalawang kilong bigas, nagbibigay ka ng grocery, tinutulungan mo sila bilang iyong tanda, bilang tanda ng iyong pag-ibig sa kanila. At sabi rito ng Panginoong Kristo yun yung pag-ibig na may gantimpala. Yun yung pag-ibig na gustong-gustong bigyan ng reward ng Diyos. So point number three, God rewards godly love. Kaya mga kapatid, kung ginaman ka man ng masama ng kapwa mo, gantihan mo ng mabuti, gantihan mo ng pag-ibig, yung hate yung galit na pinapakita nila sa'yo, gantihan mo ng pag-ibig at kagandahang loob, yun ang may reward sa ating Diyos, kaya dito sa application natin, pinakauna no? transcend worldly love normal lang kasi sa mga tao na mahalin mo yung mga tao may benefit ka, mga tao nakakatulong sa'yo mga kaibigan mo na pumapalakpak sa iyo, yung, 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 mga taong humahanga sa iyo, normal lang na mahalin mo sila eh. Kasi yun yung worldly love, yun yung common standard sa mundo. Pero ang unang application natin, mag-transcend. You don't love only those who loved you, you also love those who hate you. Kaya nga point number two natin, love those who hate you. Mahalin mo yung mga galit sa iyo. Yung mga love those people who wish for your downfall. Yung gusto nila bumagsak sila. Mahalin mo yung mga taong inggit na inggit sa iyo. Actually hindi lang hindi lang pagmamahal eh. Dapat may nararamdaman ka ring awa sa kanila. Ba't ka ganyan? <laughs> Ba't ganyan ang iniisip mo sa akin? Gusto mo lumubog ako. So, kailangan merong love and mercy pa rin. Love those who hate you. Mga naiingit sa iyo, pinagchichismasan ka, ginagawang ka ng masama, gusto bumagsak negosyo mo, gusto masira buhay mo, mahalin mo sila. Bakit? Point number three, receive reward from God. Kasi yun ang pagklase ng pagmamahal na maka-Diyos. Tinayin niyo po yung verse 48. Sabi dito, Be perfect, therefore as your heavenly Father is perfect. Dito sa konteksto na ito, paano ba naging perfect yung Diyos? Ano yung pinakita niya? Ang sabi rito sa mga talata, yung Diyos natin, minamahal kahit yung mga hindi matuwid. Pinapaulanan niya yung lupain ng mga hindi matuwid. At sabi rito, pinapasikat niya yung araw kahit na dun sa mga taong masasama. So yung Diyos natin, etalagang eh, talagang He is love. No? Yung Diyos natin, mapag, mapagmahal. Ngayon, kung tayo ay anak ng Diyos, dapat tinutularan natin yung Diyos sa paraan ng kanyang pagmamahal. Kaya sabi dito, be perfect. In terms of what? In terms of loving those who hate you. Loving your enemies. So, be perfect, therefore, as your heavenly Father is perfect. Now, yung Diyos natin, of course, ang binibigyan niya ng gantimpala, yung mga taong tumutulad sa kanya ang binibigyan niya ng reward yung mga taong gumagaya sa kanyang katangian na mapagmahal. So mga kapatid, let's transcend worldly love. Pangalawa, love those who hate you. Yan yung talagang makajos na pag-ibig. Hindi yan yung makamundo. Namamahalin mo lang yung mga taong humahanga sa'yo, pumapalakpak sa'yo, tinitingala ka, mga taong tumutulong sa'yo, mga taong sumusustento sa'yo, Minsan kasi, yung pag-ibig natin nakadepende sa sustento eh. <laughs> sino, sino sa mga anak mo, yung pinaka nagbibigay sa'yo ng sustento, kadalasan yun yung pinakamahal mo eh. Paano yung anak mong sawail? Dapat mas lalo mo rin silang ibigin. At uh, tingnan sila ng merong habag at pagmamahal. And pangatlo, receive reward from God. Yun Diyos na siyang nakakita ng ating puso na nagmamahal kahit na nasasaktan. Nagmamahal kahit na tayo ay ginagawa ng masama. Yung Diyos na siyang nakakita ng busilak nating puso, ang siyang maggagantimpala sa atin. Kadalasan, ang ginagawa ng Diyos, ibibless ka niya sa harapan ng iyong mga kaaway. Merong vindication. Kung baga, pinapakita ng Diyos na yung pabor niya nasa iyo. Merong vindication. Merong vindication pagpapalain kanya sa harap ng iyong mga kaaway. Parang sa Salmo ni David yun eh. Sabi niya, Lord, you prepare a table before me in the presence of my enemies. Yung pinaghahandaan ka ng Diyos, naghahanda ng piging, ng party, binibless ka ng Panginoon, binubuhusan ka ng pagpapala ng Diyos in the presence of your enemies. Sometimes yun yung reward ng Diyos eh. So receive reward from God. Para naman po sa ating discussion, To whom shall you apply this devotion today? Kanina mo i apply yung devotion natin ngayon, ngayong araw? Para naman po sa ating panalangin, Father, forgive me for only practicing worldly love. Forgive me. Strengthen me from now on to aim to become like you. You have called me to be perfect just as you are perfect. So teach me to love those who hate me, those who wish for my downfall, those who harm me, and those who do all kinds of evil against me. Grant me the courage to love. Do not allow me to miss the reward you have in store for me. Vindicate me and bless me, Lord, in the presence of my enemies. I pray this in Jesus' name. Amen and Amen. Salamat po sa partner natin sa devotion natin na ito, si Brother Joseph. So maraming salamat sa iyo kapatid. pagpalain ka ng ating Panginoon. At kung kayo po ay may natutunan sa devotion natin na ito, ipalam niyo lang po sa comment section right below this video. And please share this devotion to your family and friends. Pagpalain ka ng ating Panginoon. See you tomorrow 5am dito sa ating daily devotion.